Hello guys! Magandang araw sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakita ulit tayo sa pinaka-latest Tagalog version ng ating weather analysis ng araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Enero 17 hanggang 19, 2024. At ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman Gabi Bordado of the 3rd District of Camarines Sur. At yung mga gustong magkaroon ng sariling Climate Action Center, mga LGUs or companies, ay pumunta lang po sa ating website typhoon2000.ph. I-click po ang banner ng komunidad para pumunta po kayo sa Google Form ng Climate Action Center at i-fill up ninyo, and then kapag na-submit na po ninyo sa komunidad, kukontakin po kayo ni Mr. Aaron Cabasal para i-discuss further kung ano itong produktong ito. At subscription-based po ito annually. At kung gusto niyo magkaroon para magkaroon ng Climate Action Center para ready po kayo sa anumang weather systems, pati earthquakes, kasama po yan. At iba-iba pang pwedeng isama sa program na ito. Pati flood sensors, kasama po yan. So, makakatulong po ito sa mga community po ninyo, okay? At marami na pong mga awards na natanggap po ang iba't ibang LGUs dahil po sa paggamit ng Climate Action Center. So, umpisa na natin ang ating update. Ito ang latest GovSat ngayong araw po ito ng Miyerkules hanggang bukas Huwebes. Natili po ang hanging amihan sa halos buong bahagi po ng ating bansa. At medyo tuyo at medyo malakas din ang hangin. Actually, pwede po tayo maglipad ng saranggola dahil medyo po mahangin po na yon, lalo na po sa may silangan bahagi po ng ating bansa. At may mga minsan-minsan pong mga ulan, mga thunderstorms sa may silangan bahagi po ng Davao at dito rin po sa may Caraga dahil po sa converge po ng tinatawag nating near equatorial trough dito po sa hanging amihan na nag-generate po ng mga localized thunderstorms. Yung init po at lamig ay nagko-converge po dito, kaya nagkakaroon po dito ng mga thunderstorms. So kahit po mayroon tayong El Nino, dahil po umiinit po ang ating mundo, ay bale nakakatulong pa rin itong mga ulan na ito na compared sa mga nakalipas ng El Nino. Kapag malakas po yan, ay talagang tuyong-tuyo, okay? But dahil po sa pag-init ng mga karagatan natin, okay, nagkakaroon po ng mga localized thunderstorms pa rin kahit ng panahon ng El Nino. So, nagiging hybrid type po ang mga El Nino na yun dahil po sa pagkakaroon natin ng climate change sa pag-init ng ating mundo. So, yan ang looking forward. Hopefully, hindi naman po siya makaka-apekto sa ating mga farmers. Ang medyo apektado masyado itong El Nino na ito ay yung western sections, yung Ilocos region, itong Palawan, at kanlukan bahagi po ng ating bansa. Okay? But the rest, normal naman po hanggang konting dry spell. Okay? Na inaasahan. Sa latest na yun ng El Nino, mukhang hanggang Marso, Abril na lang po siya. Dahil po, babalik tayo sa neutral climate pagdating ng Mayo, okay? So, mga ilang buwan na lamang, baka matapos na po itong El Nino at may pinapakita po ang mga climate models na mukhang baka magkaroon ulit tayo kaagad ng La Nina. So, sa susunod nating update, papasok natin ang latest sa El Nino, okay? At La Nina. Ngayon, dito po sa ating Philippine Sea, lalo po sa may labas ng ating bansa, sa may Yap at Palau, meron po tayong decaying shear line. Medyo pahina na po siya dahil po yung hanging amihan ay mukhang magkakaroon ng konting break. Mag-shift po tayo simula bukas hanggang weekend mula sa hanging silanganin, okay? So, meron tayong near equatorial trough po dito. Mga thunderstorms po yan dito sa may southernmost parts ng Micronesia. So far, wala po tayong LPA o bagyo na inaasahan mo umuo sa loob ng 5 araw except po ang American model. Mukhang may mag-form po dito ng mahinang LPA. At wala naman po tayong dapat ikabahala dyan dahil po ang European model ay wala pong binabanggit, okay, sa kanilang mga computer model. Now, sa ating fast animation, so nakita po natin yung pag-interact ng malamig na hangin mula sa amihan. Nag-interact po yan dito sa mga kaulapan ng nag-interact po yan sa near equatorial trough at easterlies. So, nag-create po siya ng mga line of thunderstorms
At kung tinignan natin yung zoom in satellite animation mula sa windy.com, UMETSAT, ay kitang-kita po natin dito ang mga pagbubuo ng mga ilang thunderstorms dito sa may silangan at katimugang bahagi po ng Davao Region. Yan po ay dahil po sa converge po ng malamig at mainit na hangin. Okay? Yung malamig na hangin amihan at yung mainit na hangin mula sa timog, silangan at silangan o yung warm easterlies ay nagkikreate po ng mga localized thunderstorms sa hapon o gabi. At dito naman po ay medyo tuyo ang panahon, mainit, although malamig. Okay? Umabot po hanggang 23, 22 ang baba ng temperatura natin. Pagbaba, okay? Samantala dito sa may Northern Luzon, pwedeng umabot po ng 21 o 20 degrees ang temperatura dahil po sa hanging amihan. So, ang Enero at Pebrero, ito na po ang pinaka-malamig na parte ng ating panahon. At pagdating ng Marso, lalo na po ang kalagitnaan ng Marso, start na po ng hot, dry season. So, ngayon, nasa cool, dry season tayo. So, enjoy natin itong malamig na panahon. Although kulang ang mga ulan, may mga drizzles pa rin inaasahan dito sa may silangan bahagi po ng Luzon, Bicol, at ibang bahagi po ng Kabisayaan. Okay? At sa ating latest sa European Model Wind at Pressure Forecast, sa susunod po na ilang araw, so bukas po ng Huwebes, sinaasan po ang paghina ng hanging amihan at mag-shift na po tayo mula sa hanging silanganin. So, magkakaroon po ng pagbawas po ng malamig na temperatura na nakakanasan natin during daytime, at sa Friday ay patuloy pa rin yung epekto ng hanging silanganin. At pagdating naman po sa weekend, unti-unti po siyang hihina at sa linggo, January 21, may panibagong surge naman po ng amihan dito po sa Taiwan at inaasahan pong darating po sa dulong hilagang Luzon sa next week o sa Monday, January 22, at magbibigay po dito ng malakas na hangin na hanggang 50 kilometros bawat oras. At pagdating po ng Martes, ito po ay kakalat po sa dulong hilagang Luzon. Miyerkules, bababa po yan sa may silangan bahagi po ng gitna at hilagang Luzon hanggang sa may Pulilio Island. And then sa Huwebes, January 25, magbibigay rin po yung epekto sa Kabikulan. Hindi naman po siya ganun kalakas, okay? Ang mga rainfall, hindi pa pinapakita kung gaano kataas ang inaasahan po dito, but mostly baka tuyo naman po itong bagong surge ng amihan for next week. Sa dating naman po ng Biyernes, Enero 26, ito po ay bababa ng bagya dito sa may silangan ng Kabisayaan at hilagang silangang Mindanao. So, dyan po bababa yung amihan at hindi naman po siya super lakas, okay? Base sa kanyang average wind speeds nitong model ng European. Okay, so yan po ang ating latest. Kaya yung rainfall accumulation forecast sunod na 3 araw ay nakakonsentrate po dito ang mga pag-ulan sa silangan bahagi po ng Caraga at Davao Region dahil po sa epekto po ng pag-converge ng hanging amihan at yung hanging silanganin. So magbibigay po dyan ng mga thunderstorms, mga pag-ulan, especially po sa hapon o gabi. So, mag-ingat po sa mga posibilidad na may mga konting pagbabaha at pagguho ng lupa kapag malakas po yung ulan dala na itong mga thunderstorms. Ang ibang bahagi po ng ating bansa ay napaka-init ang panahon at malamig. Okay? Ay napakaganda naman po ang panahon, mahangin, malamig, lalo na po sa gabi, although hindi masyadong kalamigan, particularly na yung weekend dahil po sa pagbabalik natin sa hangin silanganin, magkakaroon ng konting monsoon break. But yung ulan talagang halos absent po dito sa may kanluran bahagi po ng Luzon, kasama po ang Palawan at kanluran Kabisayaan. At sa ating wave forecast mula sa European Model, bukas po na yun munang araw ng Miyerkules ay nasa 3 meters hanggang 4 meters ang taas ng alon dito po sa silangang karagatan ng Pilipinas. At dito rin po sa may kanluran bahagi po ng hilagang Luzon. Okay, but dito po sa kanluran bahagi po ng gitnang Luzon, kanluran bahagi po ng Mimaropa at inland waters po ng Sulu Archipelago, Visayan Sea at Sibuyan Sea ay umaabot lamang po mula
1 meter to 2 meters po ang alon. Okay, so hindi naman po siya delikado sa mga malilit na sakyang pangdagat, lalo po yung mga fishing vessels. But dito po sa eastern sections ay medyo malalaki po ang alon, so mahirap po maglayag, lalo po yung mga bangka. So please take all the precautions. Iwasan muna mag-fishing, okay? Dito naman po sa ating wave forecast sa darating pong Huwebes, ay mukhang yung wave heights po ay aakyat po hanggang 4 meters, lalo po dito sa may silangan bahagi po ng Kabisayan at Mindanao dahil po sa hanging amihan at hanging silanganin, while the rest of western coastal waters ng Pilipinas ay mula sa 1 to 2 meters. Dito naman po sa inland waters ay mula sa 0.5 to 1.5 meters po ang taas ng alon. At sa Biyernes, patuloy pa rin na 0.5 to 1.5 meters ang mga alon po dito sa inland waters ng ating bansa, Sulu Archipelago, Visayan Sea at Sibuyan Sea. Gayon din po sa kanluran bahagi po ng dagat Pilipinas. Dito sa silangan bahagi, patuloy pa rin na mataas yung alon, although bahagyang hina mula sa 2 meters hanggang 3.5 meters. So medyo mapanganib pa rin sa mga maliliit na sasakyang pangdagat. But sa weekend ay mukhang babawas ng konti mula 1.5 hanggang 2.5 meters po ang alon. So baka meron na tayong window of fishing hours pag darating pong weekend. Okay? So bantayin po natin next update ng weekend pagbalik natin. At bago tayong paalam, ito ang latest Global Tropics Hazards Outlook mula sa Climate Prediction Center ng NOAA, valid for the next 2 to 3 weeks. Sa week 2, valid January 24 hanggang January 30, ay magkakaroon po ang Philippine Sea at Western Pacific sa silangan po ng Visayas o Mindanao ng 20% probability na baka magkaroon ng pag-form ng isang bagyo, but 20% lang po yan, napakababa, so mukhang hindi po yun matutuloy. Kahit na po ang European model walang pinapakita, but yung American model kasi mukhang may low pressure dito sa may east of Mindanao by next week. Okay? But sa week 3, valid January 31 to February 6, ang uncertainty nitong forecast nito ay napakataas. So, hindi pa ito sure. Medyo wala naman problema po sa ating bansa. Walang any weather disturbances below or above average rainfall. Normal naman po. But dahil po sa El Nino ay patuloy pa rin na medyo tuyo po ang ating panahon. At iyan po, dyan po natin tinatapos ang ating latest update na yung araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes. At babalik tayo na yung darating pong weekend para ibigay sa inyo ang weekend edition ng ating weather analysis. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.